Ang ganda ng kulay, oh. So yun mga kasolid, start na natin iluto ang ating Chinese style fried chicken. Nagpakulo na tayo ng tubig dito, sasangkapan na lang natin. Uunahin natin ang bawang, luya, meron din tayong star anise. Lalagyan din natin ang toyo, syempre yun, oh. Grabe to, napakasarap ito mga kasolid. Dagdagan natin para mas lalong malasa. Ilalagay din tayo ng paminta, seasoning, syempre pampalasa to. Lalagay din tayo ng asukal, brown tsaka white pinagsama ko na mga solid. Daon ng sibuyas. Maglalagay din tayo ng konting asin, yun, oh. Ilalagay na natin ang ating chicken. Yan, lubog na lubog mga solid, oh. At papakuluan siguro natin, bigyan natin ng 20 minutes bago natin iprito. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, habang pinapakuluan natin yung mga manok, magluluto na tayo ng fried rice. Favorite mo ba yung fried rice mo, Sipat? Opo. Mapaparami na naman ang kanin mo yan. Siyempre yung kanin lamig, masarap. Yung kaning lamig nga pala ito mga solid, binigay ng Ponciano family. Maraming salamat sa iyo mga Ponciano family, yun, oh. Nagyan natin ang asin. Dahil malamig na mga solid, magpiprito na po tayo. Yun, no, si Boy Sipat ang cook ngayon. Grabe yan, Boy Sipat. Balikan po natin mamaya. Yun, know, pwede na siguro to, Boy Sipat. Baka mapasok ka pa. Ako na lang ang kukuha. Yun, know. Ang ganda ng gulay, oh. Ang bango. Set aside na natin. Grabe yan, Boy Sipat. Isa lang na natin ang uling batch. Yan, pwede na siguro yung second batch natin. Ganda ng kulay, Boy Sipat, oh. Yun, oh. At dahil luto na ang ating Chinese style fried chicken, anong gagawin, Boy Sipat? Mukbangan na po. Kunin muna yung fried rice doon at kakain na tayo. Yun, oh. So yun mga kasolid, dito na natin nilutong Chinese style fried chicken plus fried rice, yun, oh. At maraming salamat po sa ating mga ka-brothers, ang Kalina Brothers, napansin nila yung challenge, nag-comment sila, yun, oh. At sa susunod na po ako mag-shoutout mga kasolid. At dahil na-bless na po ang pagkain off-cam, kakain na po kami. Ano, kain na tayo? Kain na po tayo. Kain na po tayo mga kasolid. Ito daw yung kay Boy Sipat, kanina pa niya sinisipat, yun, oh. Sa ito. Tabi muna natin to, syempre. Ito sa akin to. Fried rice, yan. Tapos meron tayong fried rice, yun, oh. Na maraming bawang. Ito yung sa'yo. Grabe yan. Meron po tayong sausawan, toyo mansi. O, cheers tayo, Boy Sipat. Kain po. Grabe ang alas, ha? Kinakagat po sa buto. Ito naman, ha? Yan, dito. Kinakagat mo dyan. Yun.
Grabe, sobrang napakalasa mga solid. Yun o, busok-busok po. Grabe. Natin sa toyo mansi na may sili. Kain po. Grabe. Ito siguradong walang dugo to, lutong luto ito. Kasi pinakuluan muna natin. Paano po? Ang sarap po mga kasolid. Masama yung ano. Yeah. Yun no, grabe si Bagsipa. Gutom na gutom. Saktong-sakto yung ano, yung kanin. Siyempre yung manok, hindi natin maubos to. Kada. Sili. Mabes oh. Lasang-lasa yung star anise na nilagay natin. Saka hindi siya dry mga kasolid yun oh. Lambot oh. Sausaw natin sa toyo na may sili. Yan po, kain po. Mabe. Sobrang naturo to yung loob niya mga kasolid oh, yun oh. Pag niluto nyo to mga solid, sigurado uulit-ulitin nyo sa sarap. Lambot na. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Sumasagad sa butin, saka mga solid. At shoutout nga pala si Ka-Outdoor Edward ng Outdoor Appetite at si Georgina po. Shoutout sa inyong dalawa, magkama din yan mga mukbanger. Nataranta ka na, narinig mo na si Georgina.
Grabe ah. Siyempre, kay Mrs. Kitchen na lang yun, tira. Ah. Ano, tapos ka na? Hindi pa. Tapos na pa. Off-cam na lang tira niya, magparam na tayo. So ayun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Ang Chinese style fried chicken. Sobrang lasa nito mga solid. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga solid viewers, sa mga silent viewers. Kaya hindi po kayo nagko-comment, ramdam po namin kayo mga solid. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.